View, pagkain. View, pagkain. View, pagkain. View, pagkain. View, pagkain. View, pagkain. What's up mga pamangkin? Alright po tayo. Uncle Clevy again here. Papunta na po tayo doon sa ating pupuntahang kainan na naman kasama ang Team UU at ang Pangasinan Vloggers. Alright, see you later on. No? Nakasakit tayo sa tricycle boy. Yan, mag-driver tayo, school Mike. Yan. Medyo magulo tayo. Alright, come on. So yun na nga, nandito na po tayo sa Sisley County. Yeah. Dumating na po tayo, kasama na natin ang ating Team UU at ang Pangasinan Vloggers, you know. Alright mga pamangkin, papasok na po tayo. Okay, dito na po sila. Yan, mga Pangasinan Vloggers po. Shout out Vlogger. Siyempre, si Banong TV. Yan, at siyempre si Above Normal, Patrick Sandoval. Shirap, Jackie Ringo. Hi! Yan. At ang ating kapantak. Yo, what's up, rock and roll? Sa lahat ng kapantak natin dyan, all around the world. Rock and roll. Tapos sama natin si Sir Raul ng Ulala. Ang ating sponsor, yeah. Hintay lang po natin yung pagkain na natin. So, yun na naman, no? Nagbabarita naman ninyong Uncle Clevy mga pamangkin. Pero pag nakikita niyo ang aking damit ay hindi po tayo yan ngayon, no? So, yan din po isang channel ko. Kung sakaling mga subscriber ko na po kayo sa Isnueve TV at si Banong TV. Hello mga pamangkin. Tapos yan si Kapantat. What's up mga kapantat? Ng Ulala. Si Rolo. Ano, Chef? Aldi. Chef Saldi ng Sisley County. Gumagawa po siya ng pizza. Alright. Tapos itatapos na lang po yan mamaya, konti. Dami na rin kayong namasa. Ang sarap-sarap magmasa mga pamangkin. Masa, ayos yan. Masa. Itatapis na po natin ni Chef pala, hindi ako ni Chef yung yan, makikita nyo. Yan. Galing nyo talagang bumilog, no? Magaling pang magmasa. Nakawala yung ating yan. Bumilog yan si Chef. Galing din mag-finger, oh. Sa mga batang nanonood, pasintabi lang po. Oh no. At sana wag po kaming ma-issue. Mahirap na pa ba niya? Kaya pala eh. Cheese. Anong cheese yan, Chef? Mozzarella cheese. Oh, mozzarella. At syempre, pag hindi pa po kayo nagsusubscribe sa aming mga channel, hanapin nyo na po yung mga channel namin. Banong TV, Kapantat sa Isnueve TV, Uncle Clevy, Vlogger, Above Normal TV, Kelvin J. Gubatan, Jackie Ringo Vlogs, at yung hindi ko na mabangitan. Hawaiian. Hawaiian, Filipino style. Hawaiian! Pwede may pinya. Oo, meron siya. Yun. Buo yung pinya. So, ikakat ko muna dito. Titinda na natin yung finished product mamaya, no? Alright. Yeah! Sisley County, dito sa Tapuac, Dagupan City. At andito si Chef Saldi. At i-explain niya lahat ng mga pagkain. So tayo mag-umpisa, kuya. Dito sa pizza. Pwede. Ano to? Itong Hawaiian pizza.
Hawaiian pizza. Yan. Mushroom chicharon. Mushroom chicharon. Yeah. Bago yan ah. Ito. Etong ano? Black pasta namin. Black pasta. Yan, black pasta. Ito ang bagong dating. Ito yung pot bliss. Ano siya eh? Pot bliss. Pot bliss. Ano yan? Banana ano siya sa loob. Tapos meron siyang ano sauce, vanilla sauce na Vanilla sauce. And then, ito, butterscotch sauce. Ito tapa usa. tapa usa. Tapa usa and then ito. Baboy ramo pigar-pigar. Oh, baboy mo, pigar-pigar. Ayan. So ito, croc sisig po. Ito, pareho lang. Croc sisig. Croc sisig po. Ito. Pareho lang to. Croc sisig. Pares lang yun. Croc sisig ah. Ako dalawa This is the crocodile sisig. Crocodile Mga sisig. pupunta dito. Tikman yan, must try crocodile sisig. So ayun, salamat Chef Seldy. Maraming salamat. Salamat din. Sige, So yun na po mga Seldy. pamangkin. It's our favorite part. It's eating time. Kainan na, Team Yuyu. So yun po ano, at katatapos namin kumain dahil sa sobrang sarap, hindi ko na po na-videohan kanina at ito na po yung aftershock ng pangyayari. Wasak ka mo ang plastic yan. Yan na po, ubos na po, aftershock na lang po ang na-video ko. Alright mga idol, naubos. Abag nyo. Binagyo po. Ubos. Yun po, naubos na. So yun na lang sa masasabi ko. Siyempre, huwag nyo kakalimutan, unlala kapag may ipapadeliver kayo dito sa area ng... Kung gusto mong magpa-deliver ng mga kahit na ano, na pagkain, mga bagay, mga hindi nyo gustong nang bilhin dahil matraffic, mga ganon, unlala lang po. Contact nyo, unlala Dagupan. At siyempre, Pangasinan Vlogger, Team Yuyu at Sisling County at Kapi Angelito. Alright. Mga pamangkin natin dyan. What's up? Good vibes. Alright. Ang programang ito ay inatid sa inyo ng Unlala No Errands Too Small, Sisling County, Dagupan, Cafe Angelito, Pangasinan Vloggers at Team Yuyu.